Engineers, kung nahirapan kayo sumagot at mag-analyze ng problem sa Thermodynamics book ni Santa Maria, okay? Bibigyan ko kayo ng tricks para mag-analyze and masagutan nyo ng mabilis yung mga problems. Okay, so first problem. Sabi, during a steady flow process, the pressure of a working substance drops from 200 to 20 psia. Okay, so pressure na yon. Ito, from 200 to 20 psia. Then, the speed increases from 200 to 1,000 feet per seconds. Okay, so B1, B2. Sulat nyo. Then, the internal energy of the open system decreases 25 BTU per pound mass. Sabi niya, yung internal energy mo daw nag-decrease. Okay, so negative siya dito. Then, and the specific volume increases from 1 to 8 cubic feet per pound mass. So, ito siya, from 1 cubic feet naging 8 cubic feet per pound mass. So, specific volume. Then, no heat is transferred. Pag no heat is transferred, ibig sabihin, Q is 0. Okay? Then, pinapahanap, determine the work per pound, and is it done on or by the substance. Determine the work in HP for 10 pound per minute. Tapos binigay ng conversion 1 horsepower is equivalent to 42.4 BTU per minute. So, paano yan? Anong gagamitin nating formulas? Okay? So, hahanap tayo ng clue. Okay? Yun yung first step sa pag-analyze. Hahanap tayo ng clue. Yung sabi, steady flow process. So, ano pa yung clue? Sabi niya, open system. Okay? Now, yung work, wala siyang sinabi kung non-flow, flow work, or steady flow work. Okay? E sabi steady flow. So, ang gagamitin nating work is steady flow work. Okay? Tapos sabi niya open system. So, pag open system, ang gagamitin natin, yung formula niya. So, ano ba yung formula? Di ba sabi natin, pag we deal with system, always nag-start sa in, energy in is equivalent to energy out. Okay? So, check natin dito yung formula. So, from previous lesson, sabi natin, pag open system, okay, eto siya. Okay, so dito siya galing. Okay? So, check natin. So, meron tayong Q, KE, PE, U, workflow, KE, PE, U, workflow, steady flow. Okay? So, pag ito, nilipat natin sa kabila, magkakaroon tayo ng change in kinetic, change in potential, change in internal energy, change in flow work, change in or steady flow work. Okay? So, may Q ba tayo? Meron, kasi nga 0. No heat is transferred. So, meron tayong value nan. KE, meron ba? Meron. Bakit? Kasi nga may change in velocity. PE, wala. Walang given elevation. Internal energy, meron. Ito siya. So, workflow, wala. Di ba? Ito yung unknown natin, steady flow work. Now, ito, change internal energy and change in workflow, equivalent lang yan sa enthalpy. Okay? So, itong workflow mo equivalent dito. Okay? Kung hindi nyo pa alam itong formulas, okay, panoodin nyo yung videos ko dun sa mga formulas ng conservation of energy. Okay? So, ito palang dalawa, pwede natin siyang palitan nito. Okay? So, ito na yung gagamitin nating formula. Okay? So, dito. So, lagay natin si Q is 0, KE unknown, enthalpy unknown, steady flow work unknown. So, una natin hanapin si KE. Okay? So, maglagay kayo ng bracket, tapos yung unknown. Okay? Para hindi tayo malito. Tsaka mabilis tayo maghanap ng mga sinusolve. Okay? So, ang formula ng KE, change in KE is 1/2 mass times yung B2 and B1. So, velocities. So, B2, B1, meron tayo nyan. Okay? B2, B1, mass. Wala tayong mass. Okay? Walang given mass. So, paano yan? So, tandaan nyo, pag walang given mass, yung mga magiging unit nila is per 1 pound of mass. Tapos, yung mga gagamitin nating formula is formula ng specifics. Ano ba yung mga yon? Specific internal energy, pwedeng ganoon. Specific enthalpy, pwede rin. Or specific volume. Okay? Diba sabi ko sa previous lesson sa formulas, pag specific, hindi tayo gumagamit ng mass. Okay? So, lagay natin. So, change in kinetic energy 1/2, B2, B1. Okay? Naka-squared. So, ang unit niya naka-squared din. Okay? So, square feet, square seconds. Yun ba yung unit ng kinetic energy? Hindi. Bakit? Diba sabi natin, ang unit ng energy is joules, foot-pound force, or BTU. So, anong gagamitin natin? BTU. Bakit? Una, naka-PS. Kalawa, etong U is naka-BTU na siya. Okay? So, ngayon, paano magiging BTU? Diba? So, sabi natin, kailangan mo ng foot-pound force. Bakit? Kasi ito yung conversion. So, dyan papasok yung proportionality constant. Okay? So, wala pa kayong idea dito, panoodin yung first lesson ko sa YouTube. Okay? So, bakit ito yung ginamit, engineer? Diba? Kasi sabi natin, pag walang given mass, yung unit dapat nga is per pound of mass. So, pound of mass. Then, per BTU, di ba kailangan natin ng foot-pound force? So, ito. Okay? So, sa lesson 1, sabi natin, pag pare sila, pounds, magkakaroon ng value. Okay? Then, ano na yan? Di ba? Square feet, tas feet. So, matitira sa numerator, feet. Tapos, square second, cancel. So, matitira natin unit is foot-pound force per pound mass. Okay? Eh, kailangan BTU. So, i-convert natin. Okay? So, foot-pound force, makakancel na to. So, magiging BTU per pound of mass. Okay? So, try natin calculate. 0.5
times 1,000 squared minus 200 squared. Okay, times 1 over 32.174 times 1 over 778. So, ito siya, 19.18. Okay, round up natin. Tapos, stored para eksakto. Okay, so pumasok, nasa A siya. Now, ang hinahanap natin kanina, kinetic energy ngayon, punta tayo dito. So, we have two formulas for enthalpy, ito or ito. Since walang CP, wala ding mass, wala ding change in temperature, dito tayo. Okay? So, meron na tayo nito. Ito yung unknown, ito yung unknown. So, change in workflow, ibig sabihin magkakaroon ka nito. What? Okay, wala to, walang given na workflow. Punta tayo dito. Ano ba to? Pressure, volume, pressure, volume. P2 meron. P2 and P1 meron, di ba? So, volume tayo. Okay? So, tandaan nyo, pag walang given mass, gagamit tayo ng specifics. So, instead of volume, gagamitin natin specific volume, okay? So, tingnan natin paano pwede yun, di ba? Specific volume is equivalent sa 1 over rho. Yung density mass over volume. So, magiging ganito siya. Kasi denominator. Okay? So, tingnan nyo to. Ganyan siya. Walang given mass. Okay? So, specifics yung gagamitin. So, specific volume lang din to. B2 and B1, okay? Tandaan nyo pag walang mass, gagamit tayo ng specifics. Okay, so ito na yun. Change in workflow. P2, B2, or specific volume 2. P1, specific volume 1. Since naka-inches, okay, convert natin. So, squared. So, magiging, ito, check natin kung tama. 20 times 12 squared times 8 minus 200 times 12 squared. So, negative 5760. Okay. So, ito siya. Okay, negative 5760. Enough na ba yan? Hindi. Bakit? Kasi nga, mga ginamit natin BTU. So, dapat BTU siya. So, convert natin. So, 1 BTU is equivalent to 778. Okay, so, yung 5760 natin kanina, divide mo siya ng 778. So, negative 7.40. Store natin sa B. Shift, Control B. Okay, so, pumasok. Then, kompleto na tayo sa enthalpy. Diba, may changing nyo tayo na given. So, ito. Tapos yung workflow, ito. Okay, so, pareha sila ng unit, diba? BTU per pag mass. BTU per pag mass. So, pagtaplasin mo siya, okay? So, negative 25. Hindi natin negative 25 plus. Yung flow work natin naka-store sa B, okay? So, store B. So, ilan siya? So, 32. Okay, ito siya. So, store natin sa C. Okay, check natin yung pumasok. So, 32, tama. Then, dun sa energy equation natin per open system, ito na lang yung unknown. So, isolate mo siya, lilipat yung dalawa. So, negative. So, kinetic energy minus change in enthalpy. Okay, change in kinetic energy mo. So, lagay mo natin sa calculator, negative. Change in kinetic energy, nasa A. Ito, nasa A siya. So, store A, control A. Minus, kasi minus ulit to. Okay. Tapos, yung enthalpy mo, ito siya. So, nasa C. Okay. So, tandaan nyo guys warning. Pag nag-store kayo, okay, yun yung gagamitin nyo sa calculator. Baka kasi mamaya, gawin yung plus to kasi negative. Yung naka-store negative. So, mababago yun. Okay? So, tingnan natin for example, hindi mo alam na negative pala yung pumasok. Okay? Tapos, ito negative, inisip mo negative, magiging positive. Okay? Pag ginawa natin positive yan, negative 51, mali na. Kasi ang dapat dyan is 13 lang. Okay? Kasi nga, negative minus, ito. Dapat yung gagamitin mo yung naka-stored. Okay? So, ito siya, 13.23. So, store natin sa D. So, ito na pala yung hinahanap na work. Na, sabi na, work per pound. So, ito yun, steady flow work. So, tinatanong kanina, determine, is it done on or by the substance? So, ibig sabihin, work done by the system. Done by, kasi nga, positive. Pag negative to, ibig sabihin, done on the system. Okay? Now, yung second thing na hinahanap is, determine the work in HP for 10 pounds per minute. Okay? So, yung steady flow work mo ito. Tapos, sabi na, ang conversion daw ng HP to BTU per minute is ito. Tapos, ito, yung given, okay? So, paano yan? So, di ba, para ma-convert natin into HP, kailangan naka-BTU per minute. So, ita-times lang natin to. Bakit? Kasi nga, maka-cancel to. Pound of mass. So, maging BTU per minute. Yung hinahanap HP, so, i-convert mo lang din. Okay? So, ito na siya. So, another way, kung ayaw nyo mag-memorize ng decimal, dito tayo. So, 1 horsepower is equivalent to 550 pound-force per seconds. Okay? So, also, 1 HP is equivalent to 746 watts. Okay, pag metric. So, ito yung given natin, di ba? Magiging BTU per minute. So, saan galing to? Dito. Ito yung steady flow work. Okay, so matitira BTU per minute. Okay, so kailangan nakaput pound force, di ba? So, yung BTU, convert mo sa put pound force. Naka-seconds. Yung minute, convert mo sa seconds.
So magiging ganito siya, okay? Now, HP yung sabi. Alam mo, 1 HP is equivalent to 550 foot-pound force per second. So, ayun lang yun. Maging ganito parehas lang, di ba?